Ang isa sa mga sikreto ay consistency. Hanggat hindi mo tigilan yan, hanggat hindi ka sumusuko, I'm pretty sure magtatagumpay ka rin. Happy Sunday po sa ating lahat. Enjoy the show, guys. Ayan. So ito, kagaya nito mga bossing. Ito nakikita niyo sa screen, no? Kapag Darbas box po ba, laging dapat is downtrend or short nga? So kung kayong sasagot mga bossing, anong inyong pagkakaintindi ba rito? So kailangan maging malinaw muna sa ating lahat yung ating inaral no? So basically this is Darbas box, no? DB. Ano ba pagkakaintindi nyo mga bossing? Sina Boss Gerald Jos or si Boss June? Ano sa tingin nyo ang sagot dito sa katanungan na ito? Kapag daw ba Darbas box, dapat daw ba laging downtrend? Tama ba? Tama bang kanyang analysis paralysis? Nope. Yan, sumagot si Boss JP. Salamat. Thank you, Boss JP. O iba nating classmate. Baka na may ibang classmate. Yes. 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 Yes ang sagot. Hindi nope to dope. Hindi po. Both ways po, sabi ni Boss Ariel Ordones. Yan. Okay na po sa inyo. Okay na po sa inyo session natin. Cool lang tayo, no? Chill lang. Ano lang. Para noon. Depende sa structure, sabi ni Boss Gerald Jones. Tama nga naman. Consolidation area. Ayan. So, pwede nga rin naman consolidation area. Mag-start, no, Boss Christoph? Tama nga naman, no? Kung may consolidation area ka nakita, like this one, boom, then this one, boom. Laki, no? Laki ng box. Kasi 1 art to, eh. Alam nyo, nasa PSE kami, normal na normal lang yung box na yan. Tama naman yung sagot. Mas maganda siya i-plot kung sa consolidation. Magsimula, no? Starting ng plotting, ibig sabihin, yung ibig nating ipunto, the point, our point. Yan. So, parang ganyan, ano, Boss Christoph? Yan. So, kung hanggat maaari makapag-plot tayo sa consolidation, mas okay. Kaya ito, makatwiran lang to, no? So, pag nakita nyo to, mga dito pa lang kayo, no? Yan. Paano to? Are we not going to consider this, as a Darbas? Hindi ba natin siya pwedeng ikahon? Pwede naman, kaya lang titignan nyo kung gaano kalaki, no? 1% lang kasi yan, eh. Parang, parang lokohan lang yan. Parang, alam yun, hindi siya ganun ka-proper. Diba? Usually talaga kasi ang boxes from here to here. Kaso nga lang, ayaw natin mag-plot dito sa left to right. Ewan ko ba, takot tayo mag-plot ng left to right, no? Kasi parang kalokohan pag left to right, no? Parang hindi okay. Pero parang lang yun. Pero kung titignan mo, pwede yan eh. Sa totoo lang pwede yan. Nakikita ko ng Boss Akio, left to right eh. Kaya lang kasi tayo nasanay tayo ng hanap muna tayo ng confirmation. Yun yung kasi natin nakasanayan na. So meron na tayong box top, di ba? Naalala nyo? Meron tayong box top or temporary top. Hinahanap natin ngayon yung temporary bottom. Yung kasi yung nakasanayan natin di ba? So which is dito nga nagpakita. Actually, mabilis siya, no? So, nakakita ng top, mabilis eh. After niya mag-bounce, possible dito yung magiging temporary bottom sana natin yan eh. Ayan, medyo makatwira na to, 2% pataas. So, kasi maliit masyadong box to. Pangit yung mga ganung box. Mas malapad ng kaunti, mas okay. No? Basta yung may sense na laruin. Kasi maglalaro ka, 1% lang. Ang liit, diba? So, at least ito, kasi pag sinabing box, no? Pwede mo kasing laruin yung niyan, yung range na yan. Kapag ka-consolidation, yun yung purpose nun eh. Diba? Kunwari to, top to bottom. Oh. So, pwede kang mag-buy on bottom, sell on resistance. That's 60% already. Pwede kang mag-short, sell on resistance. Then, i-cover mo dito sa bottom. O, around 40 to 60% na rin yan. Alam nyo, yun yung makatwirang laro sana, no? Kaya ayaw natin agad-agad nagbabox. So, ito, on this scenario, on this case nga, ito yung pinaka-box na dito tayo nagsimula. Okay, so, anong phase to? Parang, anong trend? Uptrend, downtrend? Wala di ba? Kung tutuusin, mas okay simulan sa consolidation area. Coach sa DB50 plotting Sun TF, mas okay. So, yung time frame na yan, nung nag 3-day live session ako, nandun ba kayo? Nung nag 3-day live session ako, since day 1, question na siya. And since day 1, sinasagot ko na siya, no?
So, I think sa batches nyo rin, paulit-ulit ko rin atang sinagot yan. Okay lang naman, hindi naman ako nakukulitan. Kasi sanay naman na tayo, ganun talaga, no? Ganun talaga sa ano. Ganun talaga. It is what it is. Wag kang makreklamo din. Hindi naman magreklamo. I'm just saying, no, talagang ganun, no, na syempre, ulit-ulitin ang nagtatanong na para hanggang sa tumanim sa isip nila yun eh. Okay lang yun. Pero ano, yun nga, nasagot ko yan, di ba, about sa time frame. When it comes to time frame, we have a general rule of thumb. Ano yun? The bigger the time frame, yun, mas effective, di ba? Yun yung general rule of thumb natin dyan, mga bossing eh. Okay? Okay ba yun, mga Lodi Coins? The bigger the time frame, mas solid siyang i-execute. Okay? Baga mas nananaig sa Tagalog, mas nagdodominate in English, mas nagdodominante yung malalaking time frame. Okay? So, kahit anong setup, kahit anong tools, mas pinananaigan si bigger time frame. But ganun? Kasi nga, bigger time frame talaga ang nagmamanage, nagko-control kung saang direction niya gustong tumungo. Let's say we have BTC USDT, our consider nating index, no? When you go to daily time frame, yan. Mapapansin niyo to, mga bossing, no? Meron tayong temporary resistance on this area. So this is around January 17. When you go to 3 minutes kagad yung talon yun. Hindi ko lang kung maaabutan pa natin January rito. Malayo ata masyado. Basta pag sinilip mo yan sa 17, no? Noisy masyado yung chart. Tapos, binabastos kadalasan yung hindi na pala kaya. Hanggang January 23 lang. Noisy na masyado yung chart. Tapos, binabastos lang yung mga resistance dyan. Ba't ganun? Kasi nga, biglang makikita mo sa bigger time frame, no? Na siya, be-breakout siya sa area na yan, may breakout level siya. So, kumbaga, kahit pag ganong karaming resistance yan sa minute time frame, wala yan, parang panis lang yan. Bakit? Kasi mas malaking time frame breaking out eh. So, let's say this one na lang pala. January 17, 8. Ayun ba yung chinek ko kanina? Oo nga, andito na pala tayo. Sorry, layo na. Pwede ba tayo mag-sample dito? Ito kasi magandang sample na area. Ito, tignan ko nga. February 15 daw. February 15. Ayan, ang noisy niya, oh. Ayan, oh. Ayan, nakita niyo yan? Diba? Kuya Dins, ba't ito may resistance sa sa February 15 in 3 minutes? Ayan, oh. Bakit hindi siya nag-resist? No? All of the sudden, pagkita mo pala, pag-check mo sa daily time frame, o kahit mag 1 hour ka lang siguro o 4 hours, no? Makikita mo dyan na 4 hours, 15, asan na yung 15? 15 nga ba? O 15 ba ito? 15, 16, 15, ito siya. Makikita natin dito, mga bossing, no? Ang layo pa pala ng mga possible resistance sana, no? Ayan, no? Which is this area, no? Isa yan. Ba't yan, Kuya Diz, nag-resist, may resistance pero nabasag pa din, no? So baka maging tanong niyo, ano? O, ito parang ganti, ano? Sa 1 hour to, di ba? So, kung makikita mo, meron pa palang susunod dito. Makita mo, ayan, nakita nyo. Tapos after nito, meron pa ba? Meron pa eh. Actually, meron pa, no? May isa pa dito. Meron pa yan dito sa kaliwa. Hanggang sa makita mo, lang yaka ako. Ba't pa ako nag-unti-unti ng 4 hours? Inunti-unti ko pa siya. Mag-end up ka rin pala, no? Sa daily time frame. Boom. Ayun. Walang yan. Nandito pala yung resistance. Nakita niyo, mga boss? No? Ayan. Boom. Nag-resist siya doon, no? Diba? So, anyway, yung mga resistance na yan naman, ano lang naman yan tawag dito? Kung mag-resist siya, ito yung resistance talaga siya. Diba? Alam nyo naman yun, diba? Hindi naman tayo nagsasabi na, hindi naman natin kiniklaim na pag resistance is talagang resistance, no? May time kasi naging temporary lang siya. Kailan yun? Kapag nabasag. Pero pag nag-resist, kagaya niyan, edi resistance talaga siya.
mag-react tayo. What I mean is, ano yung pinupoint natin doon, there are bigger time frames na mas nagdo-dominate versus kay 3 minutes. So nakita niyo yun, we came from 3 minutes, tapos nabasag lang. Ba't nabasag lang? Kasi binastos lang siya eh. No? So lumipat ka ngayon sa 1 hour. Nakita mo sa 1 hour, kaya pala binastos to, dahil meron pala sa 1 hour. No? Kikita mong ganun. Nung pagtingin mo sa 1 hour, ito na yung Kuya Dils, nakakita naman ako ng na resistance sa 1 hour. Pero binastos pa rin, nabasag pa rin. Napunta ka ngayon ng 4 hours. Bigla-bigla makikita mo. Kaya pala Kuya Dils, kasi meron dong mas mataas na resistance. Yung pala yung gusto niya abutin. Binasag pa rin sa 4 hours Kuya Dils. So, lang ya. Punta na nga tayo ng daily. Huwag na lang unti-untiin, punta ka na ng daily. Biglang pagsilip, uy, agoy, bigla ka mapapagano na lang. Agoy, meron palang di ba? Nagets niyo yung point ko mga bossing? Meron palang mas mataas pa na resistance ito. So, yan yung gusto niya abutin. Ngayon ganito yan, wala namang masama doon, hindi naman kayo tama o mali doon. It's just a matter of supply and demand na tinatawag lang. So, kung nakapag-aral na kayo nung ating inaaral na SMC, meron naman tayo free videos niyan, 'di ba? Binigay ko na sa inyo yung SMC about sa mga what's this? Yung OB, no? Order blocks, yung supply and demand area, yung flip zone, nandun yan eh. Yung mitigation, breakout of structure, breakout of structure, BOS, saka yung market structure ng MS. Andun lahat yan, inaral naman natin. Nandun yung pinakita dun yan. Hindi nyo naman kailangan masterin yun. Actually, same concept lang naman yan ng breakout and temporary resistance and support, parang ganun, no? Parehas lang yun yan, nag-iba lang tawag dito, ng lesson, nag-iba lang ng mga terms, pero same concept pa rin naman yan. Sa matter of lang, supply and demand mga boss. So, kung na-break yung supply zone, di ba? Edi, temporary resistance lang siya. Anong reaction mo? Kung naka-short ka, cut ka, di ba? Ganun lang yun. Kung naka-long ka naman, edi genius, kagaya nila Boss Ringo, mahilig mag-long. So, inaabangan nila yung resistance. So, baka sabihin nyo, ano pa significant, ano pa silbi ng resistance sa atin, loaded, kung babasag lang din pala. Hindi naman kasi, it is not within our bound na tayo magdidikta na, hindi, resistance siya, mag-resist yan. Di ba, inaral na natin yun? Hindi naman tayo ganun mag-isip din sa TDLC, di ba? Hindi ganun, di ba? So, pag nag-resist, respetuhin natin, mag-resist siya. Kung hindi naman mag-resist, kagaya ka ni Boss Ringo na nakalong, sakayan mo lang, pakaligaya ka, parang ganun. Nagigets niyo ba yung point, mga bossing? Okay. So, sa tanong na anong mas maganda, walang dyan, walang maganda pangit dyan. Ano lang yan, kung saan mas nananaig. Ang kagandahan dyan, Boss June and classmate, advance tayo. Ahead tayo. Ahead of time, nakikita na natin na, uy, meron palang resistance dito. Pag zoom out mo sa 4 hours, uy, meron palang mas mataas na resistance. Pag zoom out mo sa daily, uy, ito pala talaga no? So, alam niyo yun, ikaw, bago pa mangyari yung dilubyo o kaya naman, dalawa yan maaring dilubyo or kasaganaan, bago pa mangyari, ikaw, ready ka na. Aware ka na kagad, no? Na out ako. Na out si Lodis. Aware tayo na na merong mga resistance area or level sa part na yan. Okay? Ganun lang yung point natin doon. So, ano sense no, Lodis? Pagka ganun kasi, ay makakapag ka ng idea, makapag-set ka ng mga plan mo, maging ready ka sa sarili mo, hindi yung gugulating ka na lang bigla na, uy, walang ya. Akala ko resistance na. Kasi pala nasa 3 minutes ka. 3 minutes lang bulag na bulag ka. Doon ka nakatingin lang sa 3 minutes. Hindi ka nag-analyze ng 1 hour, ng 4 hours, ng daily. Which is pinag-usapan naman natin sa lesson yan, di ba? Kailangan i-rundown natin yung multi-time frame analysis. Or baka hindi kayo nakinig or baka hindi na kayo nanood ng ating lessons, di ba? Yeah. So you can manage your expectations, tama, di ba? Boss Bench yan. Salamat, Boss Bench. So I hope medyo gets na yon mga bossing. Medyo gets na ba mga Lodi Coins yung part na yon? Okay. Itapusin lang natin tanong ni Boss Joke. Sa tanong na to, hindi naman laging downtrend lang, no? Bilisan ko na. Para marami pa tayong pag-uusapan. Hindi lang laging downtrend, pwede naman siya pataas, pwedeng pababa. Kung saan kinakailangan siyang gamitin, yun ang quick answer natin dyan or decent answer natin. Kung kinakailangan mag-box ka papataas, edi yun yung sundan mo. Walang general rules dyan na
ay dapat yan pababa lang. Bawal mong gamitin yung pataas. Walang ganon. Walang ganon. Okay? Baliktad nga yung question niya, eh, pataas, pababa lang daw ba? Nung ako nasa PSE, akala ko pataas lang yan eh. Kasi, dalas nakikita ko binabakat yan, parang babagdan. So, walang ano yan, rules yan kung pababa o pataas lang. Ha? Both directions pwede. Pwede nga rin consolidation eh. So, nasagot din natin to kung saan maganda i-plot. Una, yun nga, sa consolidation mas okay siya i-plot. Doon magsimula mag-plot, no? Kung nakakita tayo ng Darvas doon, ayan, the best na dyan simulan yung box natin. Okay? Ay, sobrang bilis ng araw at tapos na naman ang ating show for today. Always balik lang kayo sa ating channel and daily mag-upload po tayo rito. God bless po sa lahat and keep safe. Bye-bye!